Good morning guys. Galing kami ni Daddy sa sa Cartimar. Bumili kami ng prutas lang. Ayan. Itong banana, panlagay ko sa shake, sa protein shake, tapos orange, panghimagas, tapos mangga. Ayan, pang shake din or pang himagas lang. And ito lang gulay na nabili ko guys. Bok choy. Which is, ano ko ngayon, steam ko ngayon. Para sa aming breakfast. Breakfast ko pala. Pero breakfast din nila. Kasi kakainin ko sila ulit ng gulay. Ayun. Tapos nagluluto ako ng ng corn beef. Uy, ganda. Medyo nag-brown yung yung potato. Mami, ano ibig sabihin ng copyright content? May kami musical na gamit na Ayun. Pwede ka magka-add. Yeah, pero yung mapupunta sa may-ari ng song, ganun. Yan. Gigisa lang ako guys ng corn beef. Ito, tapos napainom ko na si Daddy ng shake. Ayan. Yung strawberry, ang inano ko, pero banana nilagay ko. Tapos itong akin. Hati lang kami. Ayan. Then, what else? Ayun. Pinapakuloan ko na yung pagkain ng doggies. Bumili rin kasi ako ng itong buto. Hindi ko na pinanog guys, pinaghiwa para hindi matalas or hindi nila makagat, hindi madurog. Ganun. So, itong mga laman-laman lang ang nangat natin nila. Para maging busy sila, talis na kami, diba? Hindi sila masyado mag-ingay. So, ayun. Tapos dito, olive oil pala ginamit ko guys. Bibili ako ng mas malaking olive oil. Healthy na daw ko, no? Charot. Ayan. Tapos, naglagay ako ng yung likom nila means garlic. Ayun. Inuna ko yung potato bago yung yung garlic. Kasi pag garlic ang inuna nyo sa oil, pumuputok siya. So, alam ko na ngayon. And let's put the wait lang. Ayaw. Kuha. Corny beefy. Meron pa ako dyan yung niluto ko yung yung Korea na pagkain na hindi naubos. Sinitin ko na lang tapos maglalaga nga ako nung nung bok choy. Ayun yun. Hanggang lunch na. Ayun. Tapos alis kami. Pagdating ni Emma kasi hindi siya nabigyan ng rest day. Yung requested na rest day kasi wala daw tao. So, ayun, nag-opening na lang siya hanggang 12. So, pagdating niya, saka naman kami alis. Pinaprepare ko na kinang Reyna yung mga dadalhin sa Pampanga. So, ayun. Iyayaya ko si Chris na sumamo. Ayun, ito niya, pero pipilitin ko mamaya. Breakfast, guys. Nag-init lang ako nung Ayan. Tapos may tira pang konti doon. Yan lang kakainin ko ngayon. Tapos na si mais ka, annoying ka na naman Ayun, nilagyan ko lang siya ng konting serving ng rice. Tapos yun na, tapos na. Ayan sa akin, rice, and then yung bok choy. In-steam ko, nilagyan ko ng Korean pepper paste. Tapos, yung oil na yan Sesame oil. Sweet oil. Yan, tapos si Chris, ayan. Cornic. Yan, kain. Masarap ang anghang. Lalong umanghang sa yung ginger. Tapos ito, anghang din sa pepper paste. Nakakagana lalo. Chopstick talaga ako. Para F na F. Hindi, joke lang. Feel ko lang din talaga. Dapat i-gisa ko yung bok choy sa sardinas. Yung naalala ko meron pa pala dito yung ginawa kong sila ba ito? Parang Korean lang din sardinas. So sayang. Sabi ko, maganyan na nga lang.
best that way then. If you hurry, Grandpa will take a minute. I can tuck myself in. And I will do just that. After one more episode of Suits. Suit yourself. Good night then. They released all of season 2 today. Sama ka ba? One death. Gusto mo ka ba? Ito. Sasama pero, well, sasama pero may ano siya. May, tawag doon? Pinapabili, may kondisyon. Yung bilyaran daw. Sige, tingnan natin. Pag napadaan tayo dun sa SM na meron ba? SM San Fernando? Basta, lahat ng saging daw may mga ganun. No, not tired. Wide awake. Well, in that case, then you want to join me for the 12-hour hijack plan. Or you can stay here and take a nap. Gulay is live. Naps are for babies. Let's Kain is live. Use later. Hindi, pero konti lang naman kanin ko na, guys. Sarap ng ginger. Sarap. Tama eh. Ang hangin. And like... Sarap. Pupunta muna tayo sa store. Oo, pipick upin yung pan-deliver. Anak, kaya mo kung ano. Sa'yo yan. Sasarayan! Nasarayan ng pintuan. Nasarakan na talaga si Grot Carpet. Wala magagalit sa'yo yun eh. Sinara niya eh. Sarap din ang green onion. Lahat masarap. Kahit toyo kalamansi sila sa sour milk. Init. Sorry. Ilang pwesto nga. Sarap eh. Ilan yung rice ko? Puno. Bakit? Tom-tom. Tarayin na natin. Gawin yan. That's it. Breakfast.
Parang nagising yung mga ano ko. Mga laman-laman ko. Finish. Ang asim na maanghang na. Sarap. Kasunod, watermelon. Yes! Excuse me. Tang-tang. Yung natitirang ano, isang buo, kinat ko na kagabi. Nagbigay ako sa baba ng 1/4. Tapos yung 1/2. Ito, yung 1/4 kinain namin kagabi. Excuse me. Kain tayo. Nung unang luto ko ng ano, ng mackerel, yung first day, minalalasan ako lang. Sa ngayon tuloy na ano, na nag-init na lang ako, wala na. O dahil siguro sa ano, yung ginger is nababad na sa sabaw niya, diba? Tapos, muli ko comment sa inyo, ano daw, itong pakwan daw is malansa. Why? Sa amoy, wala naman malansa. Pilosopo eh, no? Hindi, gusto ko lang malaman guys, bakit malansa daw yung ano, yung pakwan. Bakit bawal daw ibigay sa mga may sugat. Noon kay Chris kasi, diba? Pero wala naman yung nag-react sa kanya nun. Nung bagong tuloy siya, pinakain ko siya nito. Wala naman. Mami, ano yung English ng malansa? Fishy. Diba? Babay na. Kain pa ako isa. Medyo ano lang to eh, yung mga pakwan na may puting stripes guys. Parang hindi siya gaanong matamis sa bandang ano niya. Sa bandang pabalat na. Alam nyo yun. Kaysa yung mga pakwan na ano talaga, yung plain lang, yung dark green, yun ang matatamis talaga. Kasi yung mga puti-puti banda na, yung mga dito is matamis pa. Kaya makikita na, kung makikita nyo minsan sa mga bata na nasa kalsada, di ba, pag kumakain no, kahit na malapit na sa balat is nginangat-ngat pa, di ba, lalo na sa mga probinsya kasi matamis pa yun. Yung andito sa ano, sa Maynila, yung mga ganyang klase ng pakwa, yung mga stripes, yung ganun, is di matamis masyado yung ano. So, meron ka pang matitirang mga ganito, siguro kakapalo, bago yung pinakabalat niya. Kahit nga, ano pa, kahit nga may pula pa, is hindi na matamis minsan. Parang pinakalit na lang yung ano, yung matamis. Anyway, ayun. See you later. Maghuhugas na ako. Right. Kasize mo lang yung buto mo, Tom-Tom, ah. Maano din to, guys, kapag kaganyan. Tapos, inagawan mo or hawakan mo lang yung pagkain. Ano na din siya. Secret din eh. Tapang din eh. Oh. Dasal ang fruit. Ayun si Maggie. Ayun si Yung nasa ilalim. Yan, sige, ngal-ngal. Ito. Tada, ito pinag-aagawan nila eh. Ayan. Sabihin lang ko ulit. Tag-isa-isa kayo ah. Pero mas mabait naman si Groot sa'yo, di ba, May? Pag kinukuha mo yung ano niya. Tapos dito si Grutin. Dito si Pok natin. Ngal-ngal. Yan na muna ngayon. Mamayang gabi sila kakain ng rice. Para ubos-ubos lang.
sarap gluten. Gluten tin. Gusto nila yun, ano. Mas na-enjoy nila eh. Gandang hapon guys. Pasado 1:00 na. Ayun, umalis na kami ng bahay. Hindi na namin naantay si Emma kasi Kailan niya swimming? gagabihin kami. Mami. Ito yung magsiswimming, just in case lang. Ito naman expected na naman niya kasi na pinadala ko kasi siya ng extra damit eh. Kaya sabi ko baka madami pang oras nga doon sa sa San Fernando. Asa naman ako noon may mga masaswimmingan doon. Is ayun, just in case may oras pa, mag-swimming kami. Kaso mukhang malabo kasi 1:00 na nandito pa kami. Dito kami sa Evangelista na muna kasi papapalitan yung yung ilaw ni Tonton gawa ng syempre hindi pwedeng hindi pwedeng bumiyahe ng gabi kasi sigurado gagabihin kami. Pauwi. So ayun, tinanong ko na lang si Emma, nag-PM na lang ako sa kanya na siya nabala doon sa mga dogs. May pagkain naman na doon akong iniwan. Pagkain niya, pagkain ng mga aso. So ayun, after nito, sana malagyan. Kasi ayaw ni Daddy bumiyahe na nagagabihin kami tapos walang hindi mapalitan yung ilaw, delikado daw. Kaya yun, dito muna kami sa Evangelista. Nauna kami pumunta doon sa may Taft, wala. So, dito. Kasi last resort namin is doon sa sa Quezon, sa Del Monte pa, layo-layo. So, dito na sa dami naman dito yun. Mga mabibilhan. So, sana makabili. Alas! So, ito pala kasama ko si Chris, sinama ko na. Para naman hindi lang siya sa bahay. Pero ganun din, kung anong ginagawa niya sa bahay, ito ganyan din yung umaandar lang, naging yan. Ibang lugar niya, ayan. Cellphone pa rin. So, ayun lang guys. Pinadagdagan ko na kay mama yung mga i-deliver para sabi ko sulit na. Diba? Kahit abuti yung mga 3 buwan na na supply doon sa sa 21st Avenue na concept store. So, sulit yung namin, yung bayad sa toll, bayad sa gasolina. Kasi, ganun kapag ka, nagpapaship ako siguro every 2 weeks ata, or every 3 weeks. Nangingi ng stocks, ang bayad sa sa LBC 1,000. So, sabi ko, na nga lang. Sabi ko, damihan na. Tapos kami na magdala. Diba? Mga 3 buwan na supply. Para sulit na sulit talaga yung yung shipping fee, yung pagdala namin. So, yan lang. Pero magbamagan muna kami. Mag-lunch muna kami sa Pure Gold. Pagkuha namin ng stocks bago kami lumayas. Diyos ko, oras kami na ito. Kagabi talaga kami nito guys. Sigurado yan. Hello guys! Ito na naman yun. Ba't ba lagi automatic yun? Dito nagkikiss ka sa guys, Kinuha lang namin yung Ayan na, nakita niya na po. Inagaw na, ayun. Hi guys! Vlogger to Alin me? Bye! Hello na! Aray ko! Nalikan. Maria Pebayo? Bakit? Dito? Hi! Ma'am Maria Pe! Gigil ako sa'yo Nauna pa sa akin, lumabas na yung store Saka punta, Cash! Ay, gusto mo yan? Hala. Uy, no. No. Oh, sige na. Hala. Ha? Halika na, yan si Wawa. Naku, lagot ka, Ano yan? Ha? Bilis manakbo Ayaw talaga mo. Gusto talaga mo. Punta na kay mami, dali. Bilin daw yan, bilin. Punta yung pakbili, dali.
Ang bilis mo. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye. Group. Ayun guys, nakuha ko na yung brushes nandun sa likod. Ayun, hindi na ako nakadaan sa unit nila, doon kasi sa office ko pinikap eh. Si J.O. na lang nag-ano sa akin na naghatid pababa. So ayun, punta na kaming Pampanga na. Papantay ako dun sa store, sa concept store. Sabi ko papunta pa lang kami. Walang oras na, wala stress na. Abot pa kaya kami. Sa bagay 2 oras lang naman biyahe, diba? So ayun, let's go. NLEX na kami guys, nakakapanibago. Madaming sasakyan kaming nakikita ngayon. Usually kasi madaling araw kami, 'di ba? Pag ay ganda lifted gusto niya ng i-lift si Tonton eh. Ayun. Usually kasi mga madaling araw kami nandito na sa NLEX. So palima-lima pag ngayon kaliwat kanan meron, hindi siya makabuelo eh. Anyway, mas okay na yun kaysa yung pinapaharurot niya dito si Tonton. Hindi lang harurot, pinapalipad niya. So, chill-chill lang kami ngayon. Spaceship to, dapat lumipad to. Si Raul. So, ayun. Deliver tayo. Okay sa lane nyo. Pabili lang muna ako ng tubig, tsaka nag-CR kami. Ayun, tapos kumuha ko ng isa. Ayan, para ma-picturean ko na, masabi ko na sa mga umorder na on hand ko na siya. So, ang cute! Ayan o. May pa ni Madam Ann. May signature niya pa. Tapos may mga description or kung aling mga number, kung anong mga brushes yun. Yee! On hand na guys. Yung mga naunang nagbayad is bukas na shipping neto. Wait lang. Check lang natin. Woohoo! Blend now or later. Grabe yung aircon namin. Nakatuto. Grabe yung init kasi. Ayun, post lang ako ha. And we're here guys. Ayan, 21st Avenue Fashion and Plus Lifestyle. Ayan, tabi siya na M. Luwilier na sarado na. Ayan, meron tayong RMK guys. Lahat hindi naman lahat. Piling-piling RMK products lang kasi konti, maliit lang yung natin dyan space. So, pasok na ako. Wait lang. Traffic na guys. Ayan, kahit saan pala talaga yun. May traffic. Akala ko sa EDSA lang. So, ayun. Since wala na kaming time, gabi na, and ayun, baka di rin naman ma-enjoy yung pag nag-check-in kami sa wala ka makitang hotel eh. So, sa Maynila na lang daw, sabi ni Chris, sa Pasay. Maganda na lang siguro kami mag-staycation para makapag-swimming pa rin siya kahit papano. So, mag-SM na lang kami sa San Fernando or SM City Pampanga para manood kami ng sine. Ano na bang palabas? Infinity War? Infinity Zone. Infinity Zone. So, yun! Banding-banding muna kami. Kasi itong isang tuututin eh. Kanina, utot ng utot eh. Tutero. Utotero eh. Bigla nila ako nakakaamoy na parang bulok na bulok na. Vicious lang yun. Bulok na ba yun? Gulay. Oy, di ako naggugulay. Ikaw lang yun. Ay, pinakain kita ng gulay. Ay, oo, ikaw yun. Kasi kumain tayo ng yung broccoli eh. Broccoli. Hindi ko na inubos yun. Kahit na, alam mo yung amoy bulok na ripoli. Bigla sumisingaw eh. Very politics. Baliw tong Kailan bata tayo yun. kumain ng broccoli? Kagabi. Oo. Kumain ba ako kanina? Oh, syempre kagabi yun na na-digest na sa mo. May hangin na yun, oh. So, 'di ba? Galing magsayan. So, ayun guys, tapos magpalipas muna kami ng traffic siguro sa SM. Ayun, nood niya ng movie bago kami umuwi. So, ayun lang. Naman, nasulit naman din yung yung pagpunta namin kasi 6 na boxes yung yung dinala namin. So, ayun, nanood pala ng ng YouTube ng vlog ko si Sis Pristine. Hi sis!
Pasensya na, ang dami ko yatang ang dami ata nung ano, yung boxes na nadala na. So, ayun. Pang 3 months mo na ano yung stocks dyan. So, yeah, we'll see you later, guys. Hindi, diretso pa, daddy. 700 meters. Turn right ka. One day, I'll be a successful YouTuber. Jesus! Pag dumating yung one day mo na yan, di na uso ang YouTube. Kaya mag-aral kang mabuti. Uso Intindihan pa mo. rin yan din. No, yung Facebook nga eh. Di ba? Tatanggal na ata eh. Matanggal na yung Facebook o YouTube. Wala na ako social media. Social media. TV. Books. Ang anuin mo. Doon ka mag-social media sa books. Wala na akong video. Ay, okay lang yan. Basta, Parang ikaw, di mo ma-handle na hindi mo ina-express yung ano mo ah. bulol na lang. So, later sa guys. Ito na kami guys sa SM Pampanga. Ayun. Punta muna kami Miniso. Hanap kami ng ano. Ano ba yun? Nung pair yun? Yung tatlong pair na pinapanood ni Chris. Hindi lang We Bear Bears. We Bear Bears. Tapos dinner muna kami bago Nagdala ko manood ng phone in case mawala ako. Huwag ka lang ano sa akin.